Lahat ng tao sa mundo ay mahal ng Diyos. Lahat ay may kampanin at lahat ay may misyon. Hindi ka raw kasi mawawala sa ibabaw ng lupa kung hindi mo pa nagagawa ang misyon na iniatas sa iyo. Carla, nakapagpaalam ka na ba kaya Aling Fe? Bukas na alis mo, oh. Sigurado ka ba talagang sa Maynila ka mag-aaral? Abay, napakalayo naman nandito sa atin. Pwede ka naman dito. Matalino ka, masipag mag-aral. Ayaw mo nun, malapit lang bahay nyo. Tsaka, pandemic ngayon, delikado dun. Alam mo, Brando, nung bata ako, isa sa mga pangarap ko magkaroon ng sariling bahay. Yun bang titingalain kasi maganda at magara? Yun bang di na kami maglalagay ng batsa at palanggana para lang hindi bumaha sa loob ng bahay? Alam mo yun? Ay, gusto kong magkatotoo lahat ng yun kasi mahal ko si inay. At handa kong gawin lahat para sa kanya. Tsaka, 5 years din tong scholarship ko. Sayang naman kung di ko itutuloy, di ba? Eh, kung ganun, paano yan? Paano ka magpapaalam kay Aling Fe? Bahala na mamaya. Nay, list na po ako. Yung billing ko sa inyo, Nay, ha? Huwag kayong magpapakapagod at iinom kayo ng maintenance nyo sa tamang oras, ha? Promise po, babalik ako dito. Mag-aaral ako ng maayos dun. Maghahanap din agad-agad ako ng trabaho para naman may panggastos kayo, Nay. Nay naman, eh. Huwag na kayo umiyak, Nay. Mahal na mahal ko po kayo. O paano, Brando? Kung na muna bahala kila nanay, ha? Bantayan mo sila. Mag-iingat ka sa Maynila, Carla, ha? Yung face mask tapos yung alcohol, laging dalhin at gamitin mo. Sige na po. Kanina pa nag-aantay yung bus. Alis na po ko, Nay. Hindi ko alam kung hanggang saan ako dadali ng tadhana. Pero naniniwala ako na may hangganan din ang mga paghihirap na ito. Magtatapos ako para kay nanay, para sa mga pangarap namin. Carla, may exam tayo next week. Nag-notify si Dino. Qualifying exam daw natin for hospital allocation. Kapag hindi daw makapasa, eh pwedeng hindi daw makapag-internship. Next week? Naku, next week din ako pinapapunta ng amo ko sa ospital, eh. Diyan ka na lang kaya mag-internship. Parang weekly ata, nasa ospital ka ng amo mo. Natural, doktor yun. Tsaka, nakakahiya naman kung di ako sumunod. Sila nagpapasahod sa akin, no? Kung wala sila, baka din ako nag-survive. Pero, hinay-hinay lang, Carla. Ayan, no? Namamayat ka na. Future doctor tayo. Health is wealth, diba? The number you dialed is not in service. Ano ba, Carla? Sumagot ka naman. Mamayang hapon na exam natin. Puntahan ko na kaya siya sa bahay ng amo niya. Tama. Ay, good morning po. Andito po ba si Carla? Ah, si Carla. Maaga yun ang maaalis, eh. Ewan ko din sa batang yun. Linggo-linggong ganyan. Pagkatapos niya gawin ang trabaho niya dito sa bahay, eh, kahit hindi naman maayos, aalis na yan tapos babalik ng hapon. Ah, ayun po kasi lagi niyang sinasabi sa akin na pinapapunta daw siya ng amo niyo po sa ospital. Ang hirap po pala magkaroon ng doktor na amo, no? Anong doktor? Hindi po ba doktor ang amo ninyo? Nakaw! Hindi doktor ang amo namin. Abogado si sir, tapos teacher naman si ma'am. Alam mo ba, nung isang araw nakita ko siya may kausap siyang tsakong doktor. Mukhang magsyota. Ang lakas nga ng loob maging doktor ng malandi, wala namang alam sa bahay. Aral ng aral, kaya minsan galit na galit si ma'am sa kanya. Kaya di na ako magtataka kung bukas sa makalawa, eh, mapalayas yan din, eh. God, thank you, Lord. Nakapasa po ako. Yes! Ikaw, Katrina.
Mukhang Biyernes nato na naman yung mukha mo. Eh, anong gusto mo? Na maging masaya ako na hindi ako nakapasa? Care to tell me the truth, Carla? 3 years na tayong magkaibigan. Di ba sabi natin walang lihiman? Walang taguan? Naalala mo nung hirap na hirap ka, ako agad tumutulong sa'yo. Ba't ngayon mukhang ayaw mo nang tulungan kita, pakialaman kita? Kasi may kalandian ka? At doktor pa talaga! Kat, hindi kita maintindihan. Ano ba ang mga pinagsasabi mo? Hanggang kailan mo pababalak magsinungaling na doktor ang amo mo? Na all this time, hindi lang pala pag-aaral ang inaatupag mo. Kunwari ka pang concerned ka sa nanay mo, pero kalandian lang pala ginagawa mo. I'm sorry, Katrina. Hindi ko sinasadya. I'm sorry. No, because this is the last time that you can call me by my name. Nakakahiya ka, Carla. Hello, Nay. Attend kayo sa graduation ko po, ha? Sumukong laude po ako, Nay. Makakabawi na ako sa inyo. Ibang taong pagkipagsa ka lang. And the only thing I want to say is thank you. Thank you sa nanay ko na hindi ako binitawan hanggang dulo. Thank you kasi ikaw ang pinaka-inspirasyon ko at dahilan kung bakit nandito ako ngayon sa kinatatayuan ko. To my professors, thank you for guiding me. Alam ko pong magsisimula pa lang ang tunay na laban. And thank you so much, God, dahil hindi niyo po ako iniwan. Ngayon ko lang po ito sasabihin. Before entering college, I was diagnosed stage 1 cancer. At ayoko iwan ang nanay ko sa probinsya namin. Ayoko mag-isa siya dun. Pero naisip ko, siguro if I accept the scholarship, pwede akong gumaling. Umalis ako ng bahay namin kahit labag sa kalooban ko. Kailangan ko tumarin ang mga pangako ko kay nanay. Nagtatrabaho ako habang nag-aaral. Naging crew ako ng restaurant, katulong, at marami pa. This past months, halos weekly ang pagpunta ko sa ospital para sa chemotherapy ko. I keep it a secret kasi ayoko nang mandami pa ng ibang tao. I even sacrifice my time. Umahanap ako ng tamang oras para mag-comply at mag-aaral. Kaya sa nanay ko pinakamamahal ko, hanggat kaya ko, ibabalik ko sa kanila mga maghihirap niyo po para sa akin. Mahal na mahal ko po kayo. At kay Katrina na best friend ko, hindi ako galit sa'yo. Hindi ka po humihingi ng tawad. Alam kong alam mo na pinapatawad na kita. Again, I'm Carla Manalo, your class summa cum laude. Taray mo naman, Carla. Ang gara ng bahay nyo. Parang kailan lang noon sinabi mo sa akin na pangarap mo lang yun. Iba din ang tabas ng dila mo, no? Sige na, aalis na ako. Papalitan ko pa ng diaper si Bunso. Tsaka malapit na rin pala gumraduate ng panganay natin. Napakatalino. Manang-mana sa akin. Lumubog man ng araw sa bandang kanduran, mananatili ang init at liwanag sapagkat hindi kailanman mabubuwag ng kamatayan ang pagmamahal na pinagtibay ng oras at mananampalataya.